And now, let's go to our beauty and cosmetics. Okay, bakit nag-include ng beauty and cosmetics si GFoxx International? Kaya akala namin mga food supplements lang yan. Hindi po, no? So, because we also wanted na wide nga yung variety ng range ng mga products natin, importante din na we also take care of our skin. Ito yung unang nakikita ng ating mga tao, no, ang ating skin. And it also, kapag maganda ang skin natin, it also boosts our self-confidence. And alam niyo po ba, dito sa Pilipinas, ang skin disease po, no, ang skin disease po ay napakataas ng ating death rate. Okay? The death rate is 6.88 per 100,000 of population. And Philippines ranks 10th in the world na meron pong 4,229 deaths because of skin diseases. Okay? Diyan ang lamabas yung ating mga eczema, okay, skin rashes, okay, psoriasis, okay, and so on. Okay? Napaka-sad to think na nagkakaroon tayo ng ganitong problems sa skin dito sa Philippines. Kaya naman, no, our CEO and President really think of the solution. Okay? Itong mga produkto ni GFoxx International or GFoxx International per se, we bring solution to the problem. Okay? So yan po lagi nating iisipin na tayo ay nagbibigay ng solusyon sa bawat problema, no, na kinakaharap ng maraming tao. Hindi lang pagdating sa health but also on the wealth. Mamaya po, malalaman natin kung ano naman ang solusyon na wealth na yan. No? But before that, no, we'll go first dito sa ating first na product for the beauty and cosmetic. Ito ang ating Omnifresh Soap and Cream. Bakit ba maganda itong ating product na ito? Alam niyo po ba that Omnifresh Soap and Cream is safe for all ages. Kapag sinabi ko pong all ages, kasama dito ang mga infant, okay, mga newborn. Okay, so for example, nanganak si Mrs., okay, gustong paliguan si baby, okay, pwede po natin gamitin ang soap, okay, ng ating Omnifresh. Pwede rin po natin gamitan ng cream. Bakit? Usually po kasi, no, hindi pa po activated or hindi pa po well-developed ang mga sebaceous gland ng ating mga babies. Kaya minsan nakakakita tayo ng mga butlig-butlig, nakakakita tayo ng eczema sa ating mga babies. So kapag nakakakita po tayo ng ganito, pwede po natin silang bigyan nitong solution natin na soap ng Omnifresh Soap and Cream. Okay? This has antibacterial and anti-inflammatory. Okay? And ito pong ating Omnifresh Soap and Cream ay galing po ito sa isang plant, okay, sa isang halaman. Very, very organic. Okay. Alam niyo ba, GFoxx believers, kung saan ito galing? Pa-comment nga ako sa mga nakakaalam kung saan galing ang ating ingredient ng ating soap and cream na Omnifresh. Ayan. Aba, para may mga first honor dito Okay. Yes. Galing po ito sa coconut. Ayan. Nakuha nga, natumbok din talaga ni Shoni Esquera. Okay. At saka si Queen Riza Lucero. It's coconut shell. Alam niyo po ba that this Omnifresh soap and cream is locally made. Okay, we have a Filipino scientist po, no, talaga naka-discover that the coconut shell pala ay mataas sa amino acid. Ano ba yung amino acid? Kailangan ba ng katawan natin yan? Amino acid is the building blocks of life, no? Building block po ito ng protein. Protein kailangan po ng ating katawan. Okay? Kapag na-break po ang ating skin, no? Ang ating skin kasi may mga amino acids din po dyan, no? Kapag na-break ang ating skin, nagkaroon ng rashes, nagkaroon ng eczema, nagkaroon ng pus or nagkaroon ng cuts, no, nabi-break din po ang mga amino acids natin dyan. That's why we have to supply, okay, amino acid in order for
our skin to be intact again. So, ang ginagawa po ng ating soap and cream, nire-repair niya yung mga damaged tissues, no? Hini-help niya to hydrate yung ating skin. So, maganda po ito sa eczema, maganda ito sa psoriasis, maganda ito sa may acne, maganda po ito sa may chickenpox, okay? Maganda ito sa may measles, yung may burn, okay? Maganda po itong ating soap and cream. Bakit? It can help to dry, no, yung ating breakdown, no, kapag for example it's really swelling and all, no, may pus, okay, kasi meron itong antibacterial din po ang ating soap and cream, so maganda po itong ating produktong ito, very safe, no, even for the kids. Okay, ayan, now let's go naman sa ating Kojic. Okay, itong ating shingles, yes po, pwede rin po ito, wala pong problema. Okay, so dito naman po sa ating Kojic papaya. Okay, madalas nakikita na natin na marami ng mga Kojic papaya kahit saan, no? So it's very usual na itong Kojic. Pero ano ba ang pinagkaiba ni GFoxx Kojic sa mga ibang Kojic? Okay, so si Kojic po, no, alam natin that it helps to lighten the dark spots, lalo na yung mga may acne, may mga freckles, skin damage, sun damaged skin, okay? Lalo na yung mga people that are exposed po sa sun parate. Okay? Ano ba yung mga trabahong exposed sa sun? Ito yung mga nasa construction business, mga engineers, okay? Or may mga architects man tayo, or nasa sales na bibilad ng araw. Lalo na yung araw natin ngayon, naku, pag nalabas ako ng 8 o'clock or 9 o'clock, napakatirik na agad ng araw, no? So itong Kojic po natin, meron siyang anti-UV and sun protection that also helps, no, yung mga pigmentation sa ating skin. Okay? Hindi man usual ang skin cancer sa Pilipinas, no? Sa ibang bansa, usual ito, yung mga skin cancers na yan. Okay? But we also wanted to prevent further problems sa ating skin. Okay? Ano nga ba yung kinaiba or kinaganda ng ating Kojic papaya, okay? So ang Kojic po natin, no, meron siyang glycerin. Si glycerin po, ito yung nag-help to lock in, no, yung skin's natural moisture and prevent over drying. Kasi minsan, no, yung mga Kojic papaya na nagagamit natin, nagda-dry agad yung skin natin, nagsiscaly yung skin natin, ayan. But for the Kojic papaya ni GFoxx, no, it helps to lock in yung natural moisture ng ating skin. Yan. Kaya maganda po ang ating Kojic. Okay? Now, let's go naman sa ating Lumina. Okay? Isa po ito sa merong stem cell. No? Hindi lang po Elixir placenta ang may stem cell, but also Juventa Plus Lumina Advance. Meron po itong apple stem cell. Naku, saan ba galing ang apple stem cell na ito? It came from Canton Turgot, Northern Switzerland pa po ito. Scientists discovered na yung apple stem cell pala, no, ay nakaka-help to repair and produce new cells. Kaya tinatawag ang apple stem cell na super apple. Hindi po ito basta-basta Fuji apple na nakakain natin, ano? Ibang klaseng apple po ito, no? Nasa Northern Switzerland po ito na apple, okay? And it also called the new fountain of youth. Kaya naman sa mga gusto ng magandang skin dyan, no? Hindi lang ito basta-basta glutathione, okay? May apple stem cell din ito. Na napaka-special ng ating mga products, no? Hindi lang siya naka-concentrate sa isang ingredient, but we incorporate other ingredients para magkaroon ng synergistic effect, mas ma-improve pa yung mga products yung mas ma-improve pa yung quality, no, ng ating mga produkto. Okay? And we know glutathione is also important sa ating liver. Okay? So, it is produced in the liver, kaya naman itong glutathione na to, it helps to
repair tissue, okay, repair yung ating proteins na kailangan sa ating katawan, and also improves the immune system function ng ating katawan. Ayan. So, next naman, itong ating My Rejuvenating Set. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, we are gearing towards plant-based, no? Na makikita kasi natin na napakadami ng mga artist na nagkakaroon ng sarili-sarili nilang mga Rejuve set. So, ang hirap din talaga na i-market yung ating Rejuve set. Ano ba yung pinagkaiba ng Rejuve set natin sa Rejuve set ng mga artistang ito? Naku, yung mga kahit na mga artista sila, mga GFoxx believers ay mga magaganda rin naman at mga mala-artista din ng mga cuties at kagandahan, no? Ayan. So, itong ating Rejuve set po is gearing towards sa ating plant-based. Ayan, plant-based po tayo. Mga flowers yung ating gamit dito. Okay? This is just simply saying that safe po ang ating Rejuve set. Kasi some Rejuve set kapag nag-apply ng mga toner, ayan, mas lalo pang nasisira or nadadamage yung skin natin. But the Rejuve set that we use here, yung formula po na gamit natin dito is just right. No? Just right kung ano ang kailangan ng ating skin. So we have the toner, we have sunblock, we have night cream, we also have this soap. Kaya for those na may melasma, yung bagong kapapanganak lang po, no, na merong mga dark spots sa skin. Okay, so pwede po natin gamitin itong ating Rejuve set. Okay. And lastly, okay, tingnan natin ano ba yung last product, no, ng ating beauty and cosmetic. Pa-comment naman dyan kung naaalala pa natin. Okay. Ano yung last na hindi po ko pa nababanggit, no? Hindi ko pa nababanggit na mga produkto ng ating beauty and cosmetic. Okay? Ayan. Ito ang ating Shiro Collagen. Ayan. Juventus Shiro. Kakaiba po itong Juventus Shiro kasi this is effervescent, no? Kapag sinabi nating effervescent, hinahalo po natin siya sa water, tapos magkakaroon siya ng fizzy effect. Wow! Masarap po ito kasi meron siyang orange. Orange, parang siyang orange, no? Na kapag ininom natin, para lang tayong uminom ng orange juice. Ayan, parang parehas din siya ni ah, ni Algae Cleanse Go Plus, no, na may apple. Yan. So, this one is orange naman po, na pwede na natin siyang i-take, okay, during our snack time. Or pwede rin po sa morning. Ayan. Si Juventus Shiro with Collagen C po, no, meron siyang fish collagen, okay? Super fast ang kanyang absorption kasi nga effervescent siya, hinahalo siya sa water. Kaya pag inom natin, sa tongue pa lang natin, nag-a-absorb na yung mga nutrients na kailangan ng ating katawan. Okay? Kasi sa under the tongue, no, marami po dyan mga nerve endings, nandiyan yung mga nerves natin, mga veins natin, na mabilis i-absorb, no, ng ating katawan. Okay? Kaya naman, for example, may hypertension, no, binibigyan natin ng clonidine, binibigyan natin ng catapres or captopril under the tongue para mabilis ang absorption, bumaba agad yung ating hypertension. Ganun din po si Shiro, Juventus Shiro with collagen, no? Fast yung kanyang absorption. It also has vitamin C, meron din siyang anti-oxidant, okay? May elastin din po siya and folic acid. Okay. This is not just vitamin C, but it also helps us to have good skin, okay? And at the same time, it improves, no, ang ating skin elasticity. Okay. Ayan po ang mga produkto ng ating beauty and cosmetics. Okay, for the weight management, tingnan natin sa chat. Ano-ano ang mga produkto ng health and wellness? Ayan. Ano-ano ang mga products ng ating health and wellness? Okay. Ayan, so we have spirulina. Ayan, we have Ganoderma. Ayan. We have Elixir. Okay. Yan, meron po tayong Easy Gout sa ating health and wellness. Okay.
Ayan, so ito po yung health and wellness 'no. Mostly itong mga gamit natin dito sa health and wellness yung Slimsy po sa weight management, okay? Sa health and wellness po talaga ay more, likely fino-focus pa natin dito yung other, mga, sakit 'no, lalo na yung mga present ko po sa inyong top 10, okay, na mga morbidity dito sa Pilipinas.